Yun. So, balik ulit tayo sa ano guys. Dito sa Maisan. Yan. Na kagagawa lang natin ng kura. Yan. Maisan pa rin yan guys. Yan. Paikot. Dito tayo sa gitna. Yan o, nakaraan doon tayo. Yun. Doon tayo nung nakaraan na hunting natin. So ngayon may kasama ako guys, yung dalawa. Yung utol ko sa kasi Pambi. Nandyan sila. Gagawa sila ng kura dyan. Ako nakagawa na ako. Ito, pasok na lang tayo. Yan yung mga gamit. Yung FX pa rin ang gagamitin ko guys. Yan. So stay tuned guys. Papasok na tayo sa ating kura. Ayan o. So, abangan nyo na lang yung mga patama natin kung meron. Parang wala sila. Wala pang palipad-lipad. So, abang-abang na lang tayo guys. Tingnan natin ang mangyayari kung meron. Kung may darating, wala pa sila. Kahit isa, wala man lang lumilipad-lipad. So, hopefully may darating mamaya. Yun, sige guys, stay tuned lang. Abang-abang na lang sa mga patama natin kung may darating. Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Yun, meron na tayong dalawa. Kaya lang walang video. Wala pang video guys kasi hindi pa nakalagay yung sidecam natin kanina. Ito, nakalagay pa lang. Yan, nalalagay ko pa lang yung sidecam. Ito yung mga babantayan natin guys. Yan. Saka doon. Yan, yung nyug na yun. So see guys, stay tuned. Yun, natumal ngayon. Dalawa na nga lang yung pinutukan natin. Hindi pa natin nahanap yung isa. Isa lang yung nahanap ko. Yan. Wala pa yung isa. Nakalakad siguro yun. So yun, sige guys. Abang-abang pa tayo. Matumal, wala sila. Wala yung maraming pag-alagala. Sige guys, abang pa tayo. Walang dapo. Kaya natin itong nyug. Matumal ang dapo.
Naglag guys. Niyog. Yun o. Pinulot ko yung isa tapos nakita ko yung hindi ko mahanap-hanap kanina. So yan, dalawa. Tapos yung tinira nating huli, yung spotted saka yung collard, linikoy ko doon sa lapag. Diyan o. Diyan. Linikoy ko dyan, baka sakaling baba. Baka sakaling makita ng yung kasama nila babaan. Yun, sige guys, abang pa tayo. Wala pang paramdam yung mga kasama natin. Matumal guys, nakaka 8 pa lang tayo ng oras. Sige, abang pa tayo guys, baka madagdagan pa yung huli natin. Stay tuned lang. Ito, 6. Pati yung decoy kasama na dyan. Yung ginawa kong decoy. Saka 4 na napulot natin. Yung isa hindi ko na naman nakita. So yun. Kahit matumal, nakakaipon din. Ano na tayo? 12. Ito na yung ibang nabalaibuan na. Tapos ito yung pinulot natin. 4 plus yung decoy na 2. Sige guys, stay tuned pa. Mag-abang-abang pa tayo. So yun guys, tapos na naman yung adventure natin. So matumal ngayon. Ayan yung naging natin, target natin. Tapos ito yung kura natin.
Yan. So ito yung ginamit natin guys. Yan, yun yung ginamit pa rin natin. Yan. Yung FX Wildcat. Yan. So hindi naman tayo nabigo. So sige guys, ganito na lang yung adventure natin. Kita-kita ulit sa next na video. Yan. Yan, salamat sa panonood guys.